Yes! Good morning every Madlang Noipi to welcome again to another episode of Budget Meal Madlang Noipi with my kanon plus kanin. Kanon nga kanin Madlang Noipi. And of course, diretso na tayo kasi gutom na at magtinda pa tayo. Tubig, siyempre. At ang uulamin natin ngayon, may nakita doon. Siyempre, saging! Oh, sariling ani namin to. Kaya matamis to. Yung saging Madlang Noipi, masarap to ulamin ko sa mga bata. Mga kinder schools. Tayo, hindi. Hindi na kasi mabubulunan tayo nito. So, anong hilit natin ngayon? Ano? Yung pagpigil ni President BBM sa pagtaas ng pamasahe. Pero dito sa amin, Madlang Noipi, pinagtaas na yung pamasahe. Habal-habal kasi sa amin. So, yung 30 pesos naging 14 na. Round trip, 80. So, pigil-pigil na rin tayong pupunta ng bayan. Pag pupunta ng bayan, dapat may bilhin para sa tindahan. Para sulit yung pamasahe saka pagpunta ng bayan. Doon, papunta ng bayan, bibili lang ng isang sakong feeds o kaya bigas o kaya yun din na. Dapat may iba pang gagawin. Pangalawa to, pwede naman yung breakfast natin yato. Isang sipi lang nito, di ba? Pwede yun. Parang mas marami akong kinain ng saging kaysa kanin. So yan na nga, tigil pag increase ng pamasahe. Pero dito sa amin increase na. Ano pa ibang halong katin natin? Yung Strait of Hormuz, natalakay na natin yun. Yung mga wealth ng ating President at Vice President, tapos na rin yun. Tapos tayo, health is wealth pa rin. O diba, healthy din to, saging, tsaka pagkain. Ano ba tong saging? It's rich in potassium. Kanin naman, starch lang rin, carbohydrates. Pero, sa mga Madlang Noipi, walang pakialaman kung anong potassium, vitamins yung kinain. Importante, may laman ng tiyan. Diba? O, ito, pangapat. At hanggang dito muna Madlang Noipi kasi humahaba yung ating video. Kakain natin bubusin natin. God bless everyone. Ingat, lalo na sa mga OFWs at seafarers. Tapos tayong lahat. Health is wealth.